Hello guys, welcome po ulit dito sa akin channel. Pero bago yan, shoutout po muna sa ating mga solid subscribers and silent supporters. At sa mga bago, welcome po kayo dito sa akin channel. Dito po ay gumagawa ko ng mga videos na kung saan ay pwede tayong kumita online gamit lamang ang ating mga mobile phones at iba't ibang mobile applications. And for today's video ay ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-set up ng payment option dito sa Gaga. Ito nga pala guys na Gaga is investment siya. So mayroon tayong ilalabas and ang gagawin lang natin dito is manonood lang tayo then babayar na tayo. Pero syempre yung risk is nandun pa rin. Malaki yung risk dito kaya kung gusto mong sumali or subukan yung ganitong pagkakitaan is maganda. Mayroon din kayong sariling idea and mag-research kayo. So yun nga ang ituturo ko nga ngayon ay kung paano maglagay ng payment option dito sa Gaga. Ito yung gagamitin natin para just in case na mag-withdraw na kayo is automatic naka-ready na para hindi na kayo pag mag-withdrawal na kayo. So yun, nandito nga tayo sa aking account and para makapunta doon is dito kayo sa click nyo lang ito and click nyo dito sa settings. And under settings is pumunta kayo dito sa payment. And ito yung pwede nating ilagay yung perfect money, payer, Visa card. Pero dito sa Visa card mga lods is payer yung ilalagay nyo rito. And then dito naman sa BTC, yung Bitcoin address mo, pwede mo yung sa Coinpage mo, sa Binance, Coinbase, sa kahit saan na gamit yung kahit saan na gamit yung exchanger, pwede nyo gamitin yung Bitcoin wallet address. So nailagay ko na yung pair ko dito. Ang ilalagay ko na lang dito ngayon is yung Bitcoin address ko. So dito click ko lang ito. Pero kakopy ko muna. Ang gagamitin ko dito yung sa Coinpage ko. At ito yung Coinpage ko. So click ko lang yung BTC. Then dito ito click mo lang to. And dito sa show my BTC address. At ito, i-copy nyo lang ito. And punta kayo dito sa Gaga. Dito i-paste nyo lang mga loads. So ayan, nandyan na nakalagay na. I-save nyo na lang. At itong verification code, ito yung isi-send sa email ninyo. So yung ginamit yung email yung nag-register kayo, doon nyo marireceive. And click confirm nyo lang. At ayun, okay na yung okay na yung Bitcoin address nyo. So pwede na kayo pag mag-withdraw na kayo, pwede nyo nang gamitin yung yung Bitcoin address nyo. So ito is automatic papasok siya sa Coinpage ko. Pero syempre hindi naman ganun kabilis yung transaction nila. So possible na mag-antay tayo ng 1 to 4 hours or 1 to 3 hours. Minsan pag medyo nauna tayo mag-request ng withdrawals is mga less than an hour ma-receive na natin. At ayun guys, so dito naka-cash out na ako dito ng 3,400 and meron akong current earning balance na 6,607. So hinihintay ko na lang ulit na maabot yung minimum withdrawals, then i-withdraw ko na rin ulit. So yun nga palang ginagawa ko dito is hindi ako nag-iipon dito. Pag automatic na pwede nang i-withdraw yung pasok na sa minimum, wini-withdraw ko na rin kaagad kasi nga hindi natin alam kung yung website yung hanggang kailan siya paying. Kaya mas maganda pag ganun din yung gawin nyo. Or hindi ko naman sinasabi na ganun din yung gawin nyo. Pero ito lang yung ginagawa ko kasi para sa akin ito yung pinakang best para at least mawala man yung hindi ako nag-iipon dito. May nailabas ko na agad yung kinikita ko. So dumidiretso na siya sa aking payer account. So ayun guys. So muli kung gusto nyo na mag-invest sa ganitong investment is kailangan mag-search kayo ng mabuti and maraming basahin nyo rito. Marami naman kayong mabasa tungkol ito sa kanilang website, sa kanilang earnings, sa kanilang platform. Marami. Dito yung mga gusto nyong malaman. So halimbawa dito sa
dito sa about. So ito yung tungkol sa company nila. Diyan. So ngayon, yung kanilang total members is 25,000 on ngayon as of today. 25,000 members and amount paid is nasa 8 million, more than 8 million. Tapos makikita nyo rin dito yung mga yung mga previous payment nila, yung mga nag-request ng cash out. So ayan. So ito October 10, 2021. And ngayon is Sunday. So dito nga pala mga lods yung withdrawal, yung schedule ng withdrawal is every Tuesday and Friday pag member ka. And pag co-distributor ka na katulad ko is araw-araw or daily yung withdrawals mo basta pasok sa minimum. Dito is madali lang din naman mag-apply ng co-distributor. Punta lang kayo dun sa ano nila. Pwede rin yung basahin dito sa FAQ kung paano yung mga requirements na para maging co-distributor. So ito nga pala mga lods yung yung previous payment nila. So, ito October 8, October 9, October 10. And balik tayo dito sa home. Dito naman sa terms and service, pwede nitong basahin sa terms and conditions. So nung binasa ko rito is nakalagay dito na about sa refund policy, wala silang refund, no refund policy sila. So ito yung binasa ko dito, refund policy. Ito Article 22 refund policy. Nakalagay dito is we have no refund policy. All advertising purchases or membership sold by Chungaga are sold as is without any guarantee. By making a purchase with Chungaga, you are confirming that you have read and understand our no refund policy. At yun guys, hanggang dito na lang muna and see you in my next video na lang. Thanks for watching and have a great day. Bye!